Hilom ragod be. Hello, hello, Madam Inday Kikik. Mega shout out po. Thank you so much sa iyong patamsak dyan, Madam Inday Kikik. Ayan. Hello, hello. Hello, Madam Inday Kikik. Ayan po, hindi pa talaga ako Ay, nagyug-yug pa ko sa akong anak dre, Madam. Ayan. Thank you so much sa pag-ani, Madam Inday Kikik. Good morning, host. Good morning din po sa iyo, Madam Inday Kikik. Ayan. Thank you so much po sa iyong pagpunta sa aking live streaming. Ayan po, thank you so much. Why sa pa yan, Inday ko pa. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kiki. Dagang salamat yun kung pag-anin sa akong LS. Ay, wala pa yung ka-ice-ice. Wala pa panood like ako. Goodbye. And thank you so much to my 4 million viewers in the house. Mega shout out po to my 4 million. BG lang host kay manglimpyo ko pakuha. Sige, sige ra madam. Sige ra madam. Sige ra madam Inday Kiki. Go ka lang po. Kaya nagyugyug pasad ko sa akong anak dari madam ko. Nagyugyug pasad ko sa akong bete. And thank you so much po. Ayan, thank you so much. Thank you so much sa iyong pa-share dyan, Madam Inday Kiki. Thank you so much po. Salamat po ng pa-share mo dyan, Madam. Ayan, hindi pa lang. Kumusta ka na? Okay lang po, Madam. Medyo sabog pa ako ngayon. Sabog, hindi pa talaga ako nag-ayos, Madam. Kaya, inuna ko yung mga anak ko kay mga bulyagon. Kayo, giahak na lang. Inahan Israel talaga, Madam. Niyugyug ko pa yung anak ko, Madam. Oy. Sige na, Madam. Paglito sa diyan, Madam, kay aram ko dire. Salamat kay Madam sa imong pa-share. Salamat kay Madam. Wala pa po panghilamos galing ako. Ayan, thank you so much to my streaming. Anak yun lang na mga bata. Lisod, lagi Madam. Oy.
Ako na lang giyug-yug ni gani akong anak kay sama ka mag-ilis ko man mag-apil-apil sad. Ilan sao na lang. Mag-apil-apil sa sige jacket. Haba ra kayo. Ayan, thank you so much. Thank you so much po. Three million viewers in the house. Thank you so much. Kuya, pag short lagi kuya. Hello to my 4 million viewers in the house, guys. Mega shout out po. Mega shout out to my 4 million viewers. I know. Quiet kuya. Talaga ako nagulog ko sa bugsawog. Gabae. Kuya Kre, no. Hala, kalimot na sad ko. Ginom sa ako ang... Ayan guys, kinakalimot ay kung inom sa ako ang mga dapat inom dahil kalimtano na ox. Saan mo yan? Hello to my 5 million viewers in the house, guys. Mega shout out to you guys. Type game po. Saan mo yung bata? Ayan. Papakahipos o higdaanan. Ayan, type game guys. Sa mga gustong sumali sa aking palaro, guys. Type game. Guys, sa mga gustong sumali sa ating palaro, ayan. Daw siya yung car. Sige, hilak yun na siya. Hilakan yun na niya. Kaya magpapalit siya truck. Man ane, coupon rasad ni. So, sayang lang yung 20 pesos. Yung bantuan, hindi man tunong yan ng Hindi to only one. Hindi magtuto kay alas din na. Ayan guys, thank you so much. Ayan, type game sa mga gustong sumali sa ating palaro ngayon guys. Ano no? Pagkabunin na, di ako ba? Taragin ko. Naisyo, kung tinuod pa lang ni guys, no? Naisyo kayo. Sana all. Tapos sana all. Hello to my 4 million viewers in the house, guys. May shoutout sa inyo dyan. And guys, sa mga gusto sumali sa ating palaro, you can type game. Type game, guys. Sa mga gustong sumali sa aking palaro, Nangutot ka? Nangutot.
Mutot ka sa. Or. Ayan, naka-BG kasi yung isang ninja ko, guys. Manalakpan dagdag sa akin. Ano ba? Double cage. Ayan, lagi ko yan. Ano ba? Ano ko? Dali na. Basta. Ayan. 6 million viewers now, guys. Type game sa mga gustong sumali sa ating palaw, guys. Type game. Hi, kiddos. Ayan. Hello, hello. Hi, ano po? Si Madam Hon. Hi. Hi. Si hi. Aba, hi. Si hi. Di ahak mo niya. Si hi. Hi. Ayan, yug-yug na ako sa kaanak, Madam Moy. Kaya sabaan kaayo ni pag mag-LS ako. Ayan! Hi ho! Hello, Madam Inday GCH. Ayan, thank you so much for coming into my live streaming. Ayan, guys. Ayan, guys. Pwede kayong magbaba na kayo na inyong mga bahay dyan, guys. Ano name mga anak mo, host? Ayan, yung panganay ko po is Quay Adamson, tapos yung bunso ko po is Kent Adams. Ando talaga lahat yung pangalan ng partner ko, guys. Wala talaga sa akin. Ayan, tapsak dan. Ayan, thank you so much, Madam Inday GCH. Thank you so much. Ayun, patamsak kay host. Ayan. Mag-watch ko. Later na ka mag-watch. Ayan, guys. Quay Adamson and Kent Adams, guys. Yung pangalan ng mga anak ko. And lalaki po kasi sila. Parehas. Aray, unique name. Ay, nako, madam. Pag nung sa panganay ko, ayaw, bastos. Nung dito, madam, nagpa-register kami doon sa munisipyo. Balik-balik kami, madam. Tapos, ayun, ang daming pangalan, ang daming ibang pangalan dito. May yung tita niya, yung lula niya, yung papa niya, may mga ako wala talaga akong pangalan kasi hindi naman ako mahilig sa mga ganyan man ako yung mga pangalan sa mga anak. Halap ko mga pangalan dyan. Tapos yun, tapos napunta lang sa hindi talaga pang wala gipilian ba. Dito na yun may nakaingon nga, sa may pangalan, dito ra nagmumsala yung pangalan. Ayan, sabi ni Madam Inday Kitty, good morning yan. Salamat sa support. Ayan, thank you so much, Madam. Ha, pinahirapan ang nanay. Oo nga, Madam. Grabe lang sila lang dyan. Moto sila lang nagpangalan, Madam. Pero kaning gamay, sila rin hapon. Pero wala, di ko hilig maguna ang pangalan, Madam. Sa ibang pangalan, inay. Basta ako, nagawas na ako. Nagawas na ako kay Pepili Suda dyan in tawon. Lisod kay mga anak, Madam Oy. Muna ni kalisod pero nakaduha. Ikaw, Madam, hindi kikipapa ka, anak? Ayaw na. Bad man. Wala na ba kaga short? Kaya mo short daw. Dalian na. Kaya mo short. Ako, wala na dyan. Aw! Sana nga, Madam. Ako kanina, nakaduha na. Ako pa, mag-partner ko. Ako, wala man ko mag-ani ka itong nabuntis ko, ani ka, una na ko ba? Kuwang ako, 42 na ko din na siguro makaanak. Makaanak pa na, Madam. Oy, ako mama, nanganak ko. Among kinmanguran kay pulo man mi kabuk, Madam. Pulo mi kabuk, Kuya Buyag. Ayan, guys. Thank you so much, 5 million viewers. Ayan. Pulo mi kabuk, Madam. So, Kuya Buyag na abi ako may purgatan niya. Mo to nanganak ko mama sa 42, mag-42 gito siya na. Ayan. Nalisod kay kung mga anak ko, di na lang kung mga anak pa. Sakto na ni ko. Lisod ang panahon. Ayan, thank you so much, guys. Di lalim mga anak, pastilan. Lai man to kay nanganak naman ako kay wala pa man jud. Hinuon sad, Madam. Hinuon po. Bito, okay.
Ingana, siya na po ba ingana, no? Tura nakadaya. Sanan, madam? Tura nakadaya. Tura nakadaya. Lisod jud mga anak, madam. Oy, di lalim. Iahak na lang. Lisod kay ko mga anak. Pagawas ta ng pwersa. Para lang mapagawas. Nya, ingon nila pagdugo daw yung hindi pangagi. Sakit daw. Puros man ni sila dugo. Pero mas sakit jud kaayo ni ako ang kinamahuran. Pastilan sakit ta. Kani madaladara ra ang kasakit katusan. Grabe sus. Halos nga gawas na akong ugat sa akong liog. Nutong. Hindi ko kabalo saon. No, na. Ayan, hello to my 5 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming to the stream, guys. Sa mga gustong maglaro, guys, just type play. No, pre. No, bad mo na. Ano, natulog na pa rin ako. Ayan, good morning, good morning kita. And pwede kang magbaba. Pasalamat po, normal panganak ni Mos. Oo, madam. Normal na biyag. Galisod ko. Ayan, tamsak dan. Thank you so much. Thank you so much, Madam Rashidly. Sids. Ayan, thank you so much po. Ging na nagkukuha tong sa ikakong kaduha, madam. Ging na nagkukunga. Na, kung dili na kamutong, lado na juga, i-refer na juga sa syudad. Bahala na mo tayo. Blue Dan Truck. Ayan, 7 million viewers in the house, guys. Type game sa mga gustong sumali ng ating palaro, guys. Wait na. Ayan, hindi talaga. Hello, host Dan Tansakay. Thank you so much, Madam Mama Anjoli's Vlog. Welcome back to my live, Madam Mama Anjoli's Vlog. Salamat po sa iyong punta, Madam. Ayan. Hello po, hello, Nicole Disico. Ayan, hello sa iyo, Beth. Thank you so much po, Madam. Thank you so much po for coming to my live streaming. Make a shout out sa lahat. Ayan, make a shout out sa lahat, sabi ni Madam Rachel Lizette. Ayan, 8 million viewers in the house, guys. Make a shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa iyong pagpunta sa aking live streaming. Ayan, guys, pwede kayong magkita sa isa't isa, guys, kung hindi pa kayo magkalablaban sa isa't isa. So, pwede kayong magbaba ng inyong mga bahay dyan. Ayan, thank you so much po. Ayan. Ano, kuya? Ayan, maglablaban lang kayo dyan sa isa't isa, guys. Kaya binigyan ko na po kayo ng chakat para hindi kayo ginawin, char. Ayan, tawagin ko si Lance po. Buntugan host. Ayan, thank you so much. Thank you so much po, Madam Rashid Lizette. Ayan, doon pala tayo nakita, Madam Sa. Oo nga po pala kay Madam Lance. Ayan, thank you so much, Madam Rashid Lizette. Ayan, nagbaba din po ng bahay si Madam Inday Kiki. No, pre. Thank you so much po. Wait lang, guys. Natulog na. Ay, natulog na pala yung isa kong anak. Yes, host! Ayan, thank you so much, Madam Rachel. Doon pala tayo nagkadikitan, Madam Sa. Kasi, buton ako kay Madam Lance, buntugan. Inday Kikik, baba po kayo ng link. Ayan, Madam Mama Jolene's Vlog. Andiyan na po yung bahay ni Madam Inday Kikik. Paharang lang ko, host. Anong paharang, Madam? Okay. Puntahan yung bahay mo, Madam, para sa harang. Sige po. Sige po. Sige po, Madam. Pero isulat. Yung nanganak na tayo, guys. Ako lang pala. Yung nanganak na ako, guys. Makalimutin na talaga ako, guys. Saglit lang, guys, ha. Inday Kikik, done to you. Ayan, sabi ni Madam Mama Anjoli's Vlog. Ayan. Inday Kikik at Mama Anjoli's Vlog, done. Thank you. Ayan po. Para may kasalubong lang kayo. Parehas po kayong nagdan dyan, mga guys. Iwan ko lang kung nasaan yung ballpen ko, oy. Nasaan ba yung ballpen ko? Do not do that, Kri. Pahitaan ballpen ni Mama na ka. Flash. Kakuha ballpen Mama ka. Flash. Sabi? Na?
Asa ganing ballpen ani? Naman ni ballpen. Ayan guys, maglablaban lang kayo dyan guys ha. Thank you so much sa mga nakasupport sa akin guys. Kahit malabo dyan ako guys, no? Malabo talaga ako guys. Iwan ko ba kung bakit ba, oy? Nasa sulok lang kasi ako guys. Kasi nandito yung outlet. Bisaya dyan ko ba? Sorry, bullshit viewers in the house guys. May shout out sa inyo dyan guys. Maraming salamat po sa mga nagpunta sa aking live streaming. Asang ballpen na? Direct do that day. Ma, ano, det. Pwede kayong magbaba na yung mga bahay dyan guys. Ayan, nagbaba po si Madam Inday Kiki. Ayan. Ayan guys, maglablaban po kayo sa isa't isa guys. Nga naman ni imong salita. Isa naman yun. Pagtarong ko no kuya be. Pagtarong be. Ayan guys, 8 million viewers in the house. Ayan. Naunsa man ni. Aya po kasi nito magdamit. Uy, ayan, nagbaba po si Madam Mama Anjolin's vlog guys. Maglablaban po kayo sa isa't isa guys. Kan at yan ni CH. Yan ni CCH. Ayan. Thank you so much guys. Hindi pa ko hindi pa yung mga una namin. Maaga po kasi mag-duty yung partner ko kaya. Maingay kasi yung anak ko. Quiet kuya. Quiet. Later na. Ayan, thank you so much. Na 5 million viewers. Mega shoutout po. Thank you so much. Kuya, palihog na po ako mula na ko. Ayan, host. Wala pa bakod. Ayaw ako bigyan ni Lulu. Maya lang siguro BG muna here. Ayan, sige po madam. Rashidly says. Ayan. Mama Angeles vlog. Yadni GCH. Dance to you. Ayan. Sige madam. Rashidly says. Ayan po. Thank you so much po sa mga bumisita sa aking live streaming. Kahit malabo si host guys. Napakalabo ko talaga guys. Kung ko ba kung bakit, oy. Puntahan ko lang kayo mga pangga. Ayan. Puntahan daw po kayo ni Madam Rachel Lisset. Ayan. Babalikan ko mamaya. Mama, busy pa siya. Ayan. Ayan po. Quiet, kuya. Quiet. Ayan, thank you so much guys. Thank you so much. Ayan, maglablaban kayo dyan sa isa't isa guys. Sabi ni Madam Inday Kikik at Rachel said, salamat hindi kita ma-search pangga. Ayan, di ka daw po ma-search Madam Rachel said. Pwede ka po magbaba na yung bahay Madam Rachel said. Ayan, pababa na lang po ng iyong bahay Madam para hindi po sila mahirapan puntahan ka po Madam. Ayan, thank you so much po. Ayan guys, maraming Ayan, 5 million viewers in the house guys. Mega shout out po sa inyo. Ayan. Maglablaban lang po kayo dyan sa isa't isa guys. Okay. Ayan, hello. Mega shoutout, Madam Lance, guys. Ayan, Madam Lance, binigyan na po kita ng iyong jacket. Ayan, thumbs up dan po. Ayan, thank you so much, Madam Lance Buntugon. Thank you so much po sa iyong patam. Pwede po kayong
Ayan, sabi ni Madam Lance Buntogon at recently said, hello, good morning. Ayan. Ayan, Hazel Cabanet, hi host. Hello, hello, Manang. Thank you so much for coming into my live streaming. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kikik, sa yung pabiji-biji po dyan, Sky host. Ayan, kumusta host? Okay lang po ako, Madam. Pasensya po talaga, malabo po talaga yung NS ko. Ayan, okay lang po ako, Madam. Ayan, ayan po. Kumusta po kayo? Ayan. Thank you so much, Manang. Na-late ka ata ngayon. Ayan, guys. Maraming maraming salamat po sa inyong dyan. Ayan, guys. Thank you so much. Ang gwapa di ay si host. Nasaon, Madam Lance Buntugon, oy. May lang. Mura tanig. Gidaman. Layo na tanan. Ayan. Thank you so much. Hello, hello, Sir Best Prince Whitey. Thank you so much for coming back into my live stream, Sir Best Prince Whitey. Ayan, you can drop your link, sir. Guys, si Sir Best Prince Whitey is yan sa aking live stream, guys. Napaka-supportive niya sa akin. Ayun, bisitahin ko na, oy. Ayan, thank you so much to my 6 million viewers in the house, guys. Pasensya kung ano loading ba. Loading or malabo talaga ako, guys. So, kahit ano malabo ako, guys, andyan pa din kayo, char. Nakasupport sa aking LS, guys. Thank you so much. Din kadapit na lugar, host. Diri ko sa Cebu, Oslo, madam. Cebu, Oslo, Philippines. Ayan. Bisaya sa day ka, Madam Lance Buntugon. Api ko pagdili. Ayan. Taga-asa man sa day ka, Madam, Lance Buntugon, Bisaya man ka, pero lahi imong pagka, diin kadapit na lugar, host. Murag, lahi imong pagkakuan ba, Bisaya. Ako taga Cebu man jud ko, Madam Lance Buntugon. Ayan. Kapag malupin akong likod. Ayan, guys, pwede kayo magbaba na yung mga bahay dyan, guys. Maglablaban po kayo sa isa't isa, guys. Thank you so much to my 5 million viewers. Negros Occidental host. Ah, Negros dahil ka, madam. Uslob ang mong Ang Occidental, sa likod na siya, no? Hello, hello. Thank you so much, Sir Best Prince Whitey. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Sir Best Prince Whitey. Maglibog ko anang Occidental ug Oriental ba? Unsa lang kaning naadiri sa Dumaguete? Unsa nang sa Paita, oy. Namayabas mangugo pag AP ba? Wala ba sa AP? Kanang may ngana ba? Namayabas jud ko siguro. Pero wala jud ko kabalog Occidental ba na Oriental ba na gihahak na lang. Ayan, thank you so much sa mga naka-BG dyan kay host, guys. Maraming salamat sa yung pag-BG-BG kay host. Pasensya kung malabo talaga ako, guys. Mahirap lang si host, guys. So, thank you so much sa yung mga support dyan. Ayan, 6 million viewers in the house, guys. May shoutout po sa inyo dyan. Ha, kuyaw, na mayabas dyan. Na mayabas jud ko na Madam Lance Buntugon. Kay wadyo ko kabalog. Unsay Occidental dira. Unsay, I mean, ang Dumaguete, Occidental ba na siya? Or Oriental ba na siya na? Basta kay, mauna na siya. Basta kay Negros. Ayan. Giak na lang man. Ayan, thank you so much, guys. Namayabas ba ko or anong sa ba? So, laing mga kinahanglang kwaon. Lumboy ba? Lumboy. Yung duhat? Duhat ba yun? Ayan, 7 million viewers. 7 million viewers in the house, guys. Mag-shoutout po sa inyo dyan. Pwede kayo magbaba ng bahay, guys, para maglablaban kayo ba? Para maglablaban kasi sa isa, guys. Kay
magpa-game sana ako nga. Walang gustong sumali sa akin pag-game. So, maglablaban na lang guys isa dyan guys. So, ayan. Thank you so much. Pwesa. Ayan, si Basmin Whitey, si Madam Lance Buntugon, si Madam Inday Kikik. Ayan guys, si Madam Inday GCH. Ayan guys, Mama Angelin's Vlog. Baka hindi pa po kayo magkalablaba sa isa't isa. So, pwede kayo magbaba dyan ng bahay guys. Maaga ako nag-LS ngayon guys kasi nga po, maaga natulog yung anak ko. Ayan, thank you so much Sir Baspins Whitey. Lami na lumboy hostas butangan asin sabay kalug-kalug. Maogyud lagi madam. Maogyud Madam Lance Buntugon. Perting lamian ng lumboy. Binag-uso ang lumboy sus. Kalami na lang jud ba. Kanabang magkat-kat jud ka sa iyang tugdan ba dito jud ka sa punuan ka kaon. Lami kayo madam oy. Ayan, sabi ni Madam Rachel Lizette, for 2 like at Inday GCH, syempre, nakabel-bel ka na sa akin doon. Doon ako sa suki tapos na po sa'yo si Madam Inday GCH. Ayan, tamsak sis. Ayan, thank you so much, Madam Gina in Texas, guys. Ayan, guys. Puntahan nyo din guys si Madam Gina in Texas guys. Ayan, dito lang ha, i-list pa ako. Ayan, thank you so much Madam Gina in Texas. Mute lang kita. Okay po. Sige po Madam Gina in Texas. Ayan guys, naka-LS din po si Madam Gina in Texas. Ayan, thank you so much Madam Sir Best Prince Whitey. Thank you so much. Ayan po. Ayan guys, sa mga hindi pa kadikit kay Madam Gina in Texas, kay Sir Best Prince Whitey. Ayan guys, Madam Mercedes Lance, Madam Lance Buntugon, Madam Inday Tiki. Maglalaban kasi sa guys. Meron pa doon bandang taas, di ko na mabasag. Si Madam Mama Angelin's Vlog. Ayan guys. Ayan, Madam Nikik, buwang ka, nalaro ko playlist mo kapon lang ga, Gina. Ayan, sabi ni Madam Inday Kiki, at buwang ka, nalaro ko playlist mo kapon lang ga, Gina. Ayan, thank you so much, Madam Lance Buntugon sa iyong pa-BG-BG po dyan. Ayan, maraming salamat po. Ayan, nagpunta po kasi ako sa LS si Madam The Baker's Table, kay Madam, ayan, palista, pasali host. Ayan. Good morning, Madam Tuts G. Ayan, welcome to my live streaming. Ayan, pasali host. Ayan, magpinayan nyo ako, guys. Only one? Oh, later na mo. Ayan, guys. Hello. Oh, hello. Oh, quiet na. Hello, Madam Tuts G. Welcome to... Sir ba to? Ay, sir pala. Tuts G, sir. Tamsak, day. Ano yan? Thank you so much, Sir Tuts G. Ayan. Sabi ni Madam Genetic sa salamat, Inday Kikik mo. Play kita. Ayan. Thank you so much daw, Madam Inday Kikik. Ayan. Good morning po sa'yo, Sir Tuts G. Ayan. Good. Tamsak dan. Thank you so much, Sir Tuts G. Ayan, lalaki ako. Ayan, lalaki wala. Sorry po, Sir Tuts G. Ayan po, Best Friends Whitey. Thank you so much sa yung pa-BG-BG dyan kay host. Ayan. Madam Inday Kikik at Jenna in Texas. Ayan po. Punta bahay. Ayan, Sir Tuts G. Ayan, natawa siya sa akin kasi nga po, akala ko babae. Para kasing naghubad or nakatube. Ayan, nagbaba din si Madam Inday Kiki ng kay Ma'am Inday GCH. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kiki. Ayan, very supportive din sa akin si Madam Inday Kiki. Madam Inday Gina in Texas. Ayan, Madam The Baker's Table. Ayan, guys. Ayan, sabi ni Madam Gina, salamat sis Inday Kiki. Ma-play talaga kita he. Ayan. Ayan, sabi ni Sir Tuts G, anong time start mo host? Ayan. Mag-start na ako guys. Pag mayroong mag-game, wala man nag-game sa akin. So kaya nagpababa na lang ako ng mga bahay dyan. Maglablaban kayo dyan. Kung mayroong
gusto ko kikik at Tots G. Hi, bro. Grabe si Madam Inday kikik ko. Ayan, Madam Gina in Texas. Mute lang ha. LS pa ako. Sige lang, Madam. Sige lang, Madam Gina in Texas. Ayan, guys. Puntahan nyo din si Madam Gina in Texas, guys. Ayan, sabi ni Sir Tots G. Hello, sis Inday. Ayan, Madam Inday kikik at buang ka, maraming salamat, Inday. Ayan. Mama Angelin's vlog. Sorry kung nawala ng saglit. Naglalog kasi ako. Ayan. Naglalog daw si Madam. Naglalog. Buwing, naglalog. Bisaya na ako. Ayan. Tos G, kala may pahula. Magpahula po ako. Mag-type game po kayo dyan. Ayan. Nagbaba po ng bahay si Madam Mama Angelin's vlog, guys. Sabi ni Madam Inday kikik, nakita ko LS ka din, puntahan kita mamaya. Opo, nagpunta, galing po ako kay Madam Gina in Texas, kay Madam Daber Christine. Ayan, game. Sabi ni Madam Inday kikik, mahirap sa po ng Pinoy Henyo na laro. Ayan, guys, mahirap. Pero nasasabayan ko naman, Madam Inday kikik, kahit ganito. Ayan, 11 million viewers in the house, guys. Thank you so much. Ay, mag-start na tayo, guys, mag-start na tayo. Asan na ba yung akong ballpen? Uy, nawala kasi yung ballpen ko. Bunot-bunot lang muna ako. Ayan, sabi ni Madam Kikik. Ayan, Mama Angelis Dag, Tots G, pwede ba baba ka ng link? Tots G, anong laro, Inday, ang hindi mahirap? Hindi, ang ibig sabihin ni Madam Inday Kikik, Sir Tots G, mahirap daw sa host yan. Yung yung magpapapinahin nyo kasi diba talagang nakatutok ka kung nasagot na ba or wala pa ba ganyan. Ayan, Tos G, okay, bunot-bunutan kita, Inday. Ayan, Tos G, wala ako bahay. Wala daw siyang bahay, Madam. Siguro lang siya kasi yung may magpapalaro ba. Nasali si Sir Tos G. Yung yung ballpen ko kasi, guys, nawala. Nandito lang kasi yung kahapon kasi nag-prepare ako ng pahula ko, guys. Kaya magpalaro lagi ko. Okay. Ayan, Tos G, okay. Bunot na lang. Ilista mo name ko. Madami na larong pag-ibig. Larong puso mo answer. Ayay! Naghugot-hugot naman lagi si Madami na kikikoy. Kuya Juan, manta. Ayan, hello. Madam Violet King 19 thumbs up. Ayan, thank you so much, Madam. Thank you so much, Madam Violet King 19 at dikit na rin. Ayan, Violet King 19 from Gina in Texas. Ayan, thank you so much, Madam Violet King 19. Thank you so much, Madam. Ayan, Madam, hindi kikik pag nandoon ko sa LS ko. 12 AM at Tots G. Ayan, Violet King 19, BG sa'yo kasi nasa kanya rin ako eh. Ayan, thank you so much, Madam Violet King 19. Ayan. Hello, Sir Patoy Clip. Hello, Sir Patoy Clips, Tamsak host and team defenders, admin namin si Gina and Tex. Ayan. Thank you so much sa pagpunta nyo sa aking live streaming, guys. Quiet. Ayan, guys. Sabi ni Sir Tots G, Inday, laruin kita. Ayan, Mercy Briones vlog. Hello, maing buntag. Maing buntag sa nimo diha, Madam. Mercy Briones vlog. Ayan, guys. Thank you so much for coming. Madam Inday Kikik, sige, laruin mo ako, brother. At Tots G. Ayay, kagilok ka na, Madam Inday Kikik. Ayan na. Wa na gyud. Nachoy namumuong pag-ibig diri ba? Ayan, sabi ni Madam Violet King 19, may buntag ni mo kapwa bisdak. Ay, may buntag sa nimo diha, Madam Violet King 19. Ayan, pwede kayong magbaba ng mga bahay dyan, guys. Ayan, Violet King 19, hitambay lang ko sa'yo. And thank you so much, Madam Violet King 19. Ayan, Inday Kikik, mega big shout out to you at Patoy's Clip. Ayan, sabi din ni Madam Mercy Briones Vlog at Inday Kikik, hi! Ayan, nandito rin si Madam Made in Kitchen. Ayan, shout out from Team Defender Sugod. Ayan. Ayan, guys, puntahan nyo, guys, yung isa-isa, guys, kay meron tayong mga bago dyan, guys, galing kay Madam Gina in Texas, guys. So, ayan, go lang kayo dyan. So, sabi ni Madam Mercy Briones Vlog at Violet Sting 19, shout out. Ayan. Sir Patoy's Clips, good morning at Inday Kiki, kanta ka na pala, namimiss ko boses mo. Ayan, kanta ka daw po, Madam Inday Kiki. Ayan, Madam Made
Made in the kitchen. Ayan, thank you so much po sa yung pa-BG-BG po dyan kay Madam Host. Ayan, Madam Mercy Briones Vlog at Made in Kitchen. Hello. Tots G Inday, may FB ka ba? Yes, meron pong FB yan si Madam Inday Kikik. Ayan. Patoy's Clips, push, push, push. Everybody, let's go. Ayan na po. At Patoy's Clips, hello. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Madam Mercy Briones Vlog. Ay, maglablaban kasi sa isa, guys. Sa isa. Tots G, game na. Ayan, game na. Wait lang ha. Game na tayo ha. Wait lang, kunin ko lang. Ayan, Patoy Scripts, hello at Mercy Briones Vlog. Ayan. Asa na ba yung akong ballpen ba? Gilabtan dito sa akong anak, diba? Kaya, asang ballpen ni mama? Ayan guys, Tots G game na host. Patoy Scripts, hello at Mercy Briones Vlog. Tots G, tanghali na. Ayan, madam, thank you so much sa PG-PG po dyan. Patoy Clip, walang to join. Ayan. Tots G, bunot-bunot na. Ayan talaga yung pinapremyo ko. Kay, wala pa talaga akong magawa sa aking buhay. Saglit lang guys, kay manghanap ko na. Saglit lang po guys. Nyay, andyan na si Aling Loading. Ayan. Ayan guys, a few seconds. Ayan. Sabi ni Madam Mercy Briones Vlog at Patoy Clip pahingi ng pag-ibig. Ala! Kakuyaw na ni Padre. Na gugma-gugma ba? Ayan! Sabi ni Sir Patoy Clip a few seconds later. Ayan. Tots G, andyan na ba ang name ko sa box ha? At Patoy Clips 5 minutes Peter. Ayan, Patoy Clips. Okay po, Mercy Briones Vlog. On the way na ako sa bahay. Ayan guys, type game guys. Mag-start na tayo. Pinoy Henyo tayo guys. Huwag tayo yung bunot-bunot. Madali lang yun. Uy, Pinoy Henyo tayo. Kasi Pinoy Henyo naman talaga yung pinapalaro ko talaga guys. Ayan, game. Type game. Ayan. Ayan na. Nag-type game na si Sir Tots G. Ayan. Ayan, go. Bunot lang sana. Madali lang kasi yung bunot, sir. Ilan lang tayo? Pag ako talaga, sir, nagpapalaro, Sir Tots G, ano talaga, pinahin nyo. Kasi, parang maganda yung, hindi ka maboboard pag pag pinahin nyo. Ayan, nag-chat ni Ate Sil. Unsa may gingan man ang? Ayan, sabi ni Madam Mercy Briones Vlog at Patoy Clips, kalimbangin ko ba emulator. Ayan guys, kakalimbangin daw po kayo ni Madam Mercy Briones. Sabi ni Madam Inday Kikit at Mercy Briones Vlog, Nancy, thank you. Ayan, sabi ni Madam Mercy Briones Vlog, unsay pag-game ni mo host. Ayan guys, pinahin nyo. Papinahin nyo po ako Madam Mercy Briones Vlog. Ayan, Tots G, okay, pinahin nyo na lang. Okay guys, pakinggan nyo muna guys, yung mechanics talaga, no? So, ayan, pinahin nyo tayo guys, tapos 50 pesos load. 2 times muna manalo ha, 2 times. 2 times guys. Hindi naman tayo auto-timer. Karon pa siya kapasignal kay gidala daw kasi tan charger wala man na ang head. Pastila ni Carmencita. Mo. So ayan, Madam Indekik, okay host, magtrabaho na ko sa. Sige na Madam Indekik. Thank you so much Madam Indekik. Madam Mercy Briones Vlog at Indekik, iwanan mo na lang chinelas mo at susuotin ko yan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan, okay na po yung natin ha. Dapat 2 times muna manalo bago magka 50 pesos load. Ayan, game na tayo guys. Game. Ayan, game na tayo guys. Game. Ayan, Patoy. Mamaya na ako kanta. Ayan, sabi ni Madam Inday, mamaya na po daw siya kakanta guys. Ayan. At
Ayan, Sir Patoy's Clips at Mercy Bionis Vlog Dan full package. Ayan, sabi ni Madam recently said, 16 like at 98. Saba at Mama Jolie's Vlog, nakabel-bel ka sa akin po. Ayan. Ayan, Toots G. Bagay. Yes, bagay guys. Bagay. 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 Tao hindi. Lugar hindi. Ayan, bagay tayo guys. Bagay tayo. Hindi muna tayo tao ngayon guys. Ayan, game. Sa carrot cake, ako nanood po. Ayan. Sabi ni Sir Patrick, please makikita sa loob ng bahay. Opo. Opo, makikita po. Kasi nando. Ayan, guys. Parang palubat. Hala. Ayan, wala pa pala. Ano yung wala pa? May work na ako. Uy, ano siyang kadali, sir? Ayan, rice cooker hindi, charger hindi. Makaon na host, hindi po. Hindi po. Bagay siya, madam, bagay. Computer, hindi po. Ayan, keyboard, hindi po. Sofa, hindi. Wala pa pala game. Hindi, nag-start na po tayo. Philo, hindi po. Tagalog, hindi. So, English, guys, English. Ballpen, hindi. USB, hindi. Ayan, adapter, hindi. Ayan, thank you so much, Madam Violet's King 19. Tots G, ilang word? 2 words, guys, 2 words. Gamit sa kusina, hindi po. Paper, hindi po. Ayan. Calendar, hindi po. Headset, hindi po. Ayan, guys. Hindi po. Elephant, hindi po. Hala, nalubat.